Kamusta guys? Today's video ay meron tayo dito mga SSDs. Itong hawak ko guys ay Orico S500 SSD at ito naman ay Walram Parrot SSD. Buksan na natin sila guys. Doon na tayo sa PC para mas speed test na natin sila. Ito guys, unahin natin unbox si Walram Parrot SSD. 3D NAND flash 2.5 inch SATA 3 6GB per second na SSD. Ito na siya, nakabit ko na si Walram SSD natin at dito na tayo sa PC, speed test na natin siya gamit ang default profile ng Crystal Dismark. Next naman guys ay palitan natin sa real world performance na profile ng Crystal Dismark speed test. Okay na tayo sa Walram na SSD, sunod naman ay unbox na natin itong si Orico S500 SSD. May kasamang screwdriver at 4 na screw yung package nitong Orico natin. 3D NAND flash 2.5 inch SATA 3 6GB per second na SSD and meron siyang indicated na read speed up to 560. Kabit na rin natin siya sa PC, speed test na rin natin siya gamit ang default na profile ng Crystal Dismark. Ito naman next ay i-test natin si Orico S500 SSD gamit sa RWP ng Crystal Dismark.
Ayan ang result natin guys, mas mabilis sa Orico S500 natin dito sa dalawang na-test natin na SSD at mas malamig din siya kesa sa Walram Blue Parrot na SSD. At salamat guys sa panonood, huwag kalimutan mag-subscribe, like and follow para mapanood nyo agad susunod na speed test ng mga SSDs.